Kumusta? Ako si Light mula sa Baguio. Bago ka pa lang ba sa channel na 'to? Kung oo ay mag-subscribe ka na. Dahil dito sa channel na 'to matututo tayo ng iba't ibang mga bagay tungkol sa Pilipinas, sa kultura ng mga Pilipino, sa salita o sa lengguwahe na Tagalog o kaya ay Filipino. At syempre marami pang iba. Huwag kayong mag-alala dahil maglalagay tayo ng Ingles na subtitle para sa ganon ay maintindihan din ito ng mga bagong manonood at bagong natututo pa lang ng Tagalog. Ngayong araw, ang pag-uusapan natin ay Pasko sa Pinas. Oo, tama ka nang narinig. Ito ay Pasko sa Pinas. Dahil kung titignan ko, mga ilang araw na lang ang natitira at magpapasko na. Sa Pinas nga pala, ang pagdiriwang ay hindi sa ika-25 ng Disyembre. Ginagawa ito ng ika-24 pa lang. Oo, 24, isang araw bago yung eksaktong araw na 25. Sa ika-24, doon na nagkakaroon ng paghahanda, dito na nag-aayos, nagluluto, at hanggang sa gabi na yan. Kumbaga, ito na yung salubong natin doon sa ika-25. Kaya, 24 pa lang nagse-celebrate na tayo. Ngayon, ang Pasko ay isa sa mga pinakahinihintay, pinakapinaghahandaan at pinakamalaking selebrasyon ng mga Pilipino dito sa Pinas. Meron din yata sa ibang bansa. Siyempre kung nadala mo ang kulturang ito sa ibang bansa, talagang masaya din naman na salubungin at mag-celebrate ng Pasko, 'di ba? Ngayon, bakit ito ang pinaka malaki, pinaka hinihintay at pinaka pinaghahandaan? Una dyan dahil nagsisimula ang Pasko sa Pinas sa buwan ng Setyembre. Nakakapagtaka, di ba? Pero sabi ng mga estudyante ko na foreigners, mga dayuhan, natutuwa daw sila kapag bumibisita sila dito sa Pinas kasi Setyembre pa lang, marami na silang mga nakikitang palamuti na may kinalaman sa Pasko. Oo, kasi Setyembre, ito ang pinakaunang buwan ng Burr months. Tinatawag itong Burr months kasi September, October, November, tsaka December. Yan, kaya siya Burr months. At Setyembre pa lang, makikita mo na maraming binebentang mga palumuti katulad ng parol, ng Christmas lights, ng garlands, at mga iba pang bagay na may kinalaman sa Pasko. Meron na ding mga Santa Claus na binibenta sa mga establishmento. Kung hindi naman binibenta, naglalagay na sila o nag-decorate na agad sila. Ayan, at yun nga, nagsisimula ito ng Setyembre at nag-e-extend ito hanggang sa Enero. Oo, hanggang Enero. Sa ika-4 ng Enero, doon lang natatapos ang pamamasyal, ang kasiyahan, ang salo-salo at iba pa. 'Di ba ang bagong taon Enero 1 lang? Pero sa Pinas, meron kasi tayong tinatawag na Three Kings. Yung ibang mga tao, ipinagdiriwang pa rin nila yan. Kaya minsan umaabot hanggang sa ika-4 ng Enero. Pero tandaan na hindi lahat ng Pilipino ay nagdiriwang ng Pasko. Kasi meron tayong mga kapatid, meron din tayong mga kaibigan, kapamilya na hindi sila nagdiriwang nito. Ito ay merong kinalaman sa kanilang pananampalataya na hindi na natin dapat tanungin kasi yan ang pananampalataya nila. Ang importante kung nagdiriwang ka ng Pasko, okay na yan, masaya yan. Kapag hindi naman, masaya pa rin yan. Ano nga naman ang mga kadalasang ginagawa kapag Pasko? Ang ibang pamilya, kinukuha nila itong oras na ito para magkaroon ng mini reunions sa kani-kanilang mga pamilya. Kung hindi naman reunions, pumupunta sila sa beach, namamasyal, kaya naman nasa bahay sila at nagsasalo-salo. Kadalasan na makikita mo kapag Pasko, ang handa ay lechon sa ibang mga pamilya kapag may kaya. Sa iba naman, merong mga macaroni salad,
merong Filipino style na spaghetti, merong mga prutas, lalo na yung doseng bilog na prutas na buhay mula Pasko hanggang sa Enero. Ano pa bang nakikita natin? Mga malagkit o mga kakanin. At syempre hindi mawawala ang mga inumin. Bahala na kung anong mga inumin yan. Pwedeng nakakalasing, pwedeng soda, o pwedeng juice lang. Meron pa akong naalalang isang bagay na ginagawa sa Pinas. Ito ay ang pangangaroling o sa Ingles ay carols. So kumakanta ang mga bata, kadalasang mga bata, at nagbabahay-bahay sila tuwing gabi. Ang ginagawa nila, pwedeng kumakanta lang, boses lang, pwedeng may gitara, at pwede rin naman na gumawa sila ng sarili nilang mga paingay. Meron tayong tinatawag na tansan, yung takip ng mga bote, at pinipit-pit nila yon hanggang sa maging flat. Pagkatapos ay bubutasan sa gitna at isusuksok o ilalagay ito sa alambre. Pagkatapos ay gagawing bilog para maging hawakan. Bibilugin yung alambre. Kaya para siyang tamborin na may butas. At hahawakan ito at ganyan-ganyan lang nila para magkaroon ng tunog. Yung tunog niya, depende yung ganda at lakas sa gaano karami yung tansan na ilalagay. Nung mga bata kami, naalala ko na ganun yung ginagawa ng mga pinsan namin. Pero ngayon, parang wala na akong nakikita o naririnig na nangangaroling at gumagamit ng tansan. Parang wala na nga akong nakitang nangangaroling ngayon eh. O baka dito lang na naman sa barangay namin wala. Pagkatapos nun, kapag kumanta ka sa isang bahay, pwedeng bigyan ka nila ng candy, pwedeng bigyan ka nila ng pera. Minsan, makakakuha kayo ng mga barya, mga tig-5, tig-10. Minsan naman, merong 50 at pataas. Pero hindi kailangan na 50 agad yung ibibigay sa inyo kasi depende yan sa mga nakatira sa bahay kung magkano yung gusto nilang ibigay. Pagkatapos nyong mangaroling sa gabi na yon, ay hahatiin nyo na yung pera. Hahatiin nyo kung ilan kayo. Kung kunwari, sa isang gabi, naka-100 kayo at 5 kayong nasa grupo, tig-20 kayo. Tapos bukas na ulit. Maghahanap ulit kayo ng ibang mga bahay o ibang mga lugar o area kung saan kayo mangangaroling. Yun ang isa sa mga pinakamasaya siguro na nasubukan ko nung bata pa kami. Hindi kasi kami masyadong pinapayagang lumabas. Kaya kapag pinayagan man kami, masayang-masaya na kami kasi pwede kaming maglakwatsa ng gabi. Pero kailangan mag-ingat sa aso. Kasi maraming aso kapag gabi at mangangaroling ka. Yun lang ang naalala ko at masasabi ko tungkol sa Pasko sa Pinas. Kadalasan na maraming pagdiriwang ang ginagawa sa Pinas, pero ito talaga yung isa sa pinakahinihintay. Kasi dito, hindi lang pagdiriwang ng pagiging Kristiyano ang pinapakita nito, kundi pagdiriwang din nakasama ang buong pamilya ninyo. Kaya minsan may kantahan, may sayawan, may palaro, at iba pa. Sobrang saya ng Pasko sa Pinas. Kayo, paano ninyo ipinagdiriwang o ano ang mga ginagawa nyo kapag Pasko? I-comment mo naman ito sa baba ng video natin at gusto kong malaman kung ano pa ba ang mga pwedeng gawin kapag Pasko. Hanggang dito na lang para sa video natin. Huwag kakalimutan ng mag-like, mag-share at mag-subscribe. At hanggang dito na lang. Maraming salamat sa susunod at paalam.